Hmm. Luto na po ang ating spicy Spanish style bangus. Ang tataba mga kasudyo. Parang ako. Kauta. Welcome back mga kasudyo to another video for today's episode po. Isda muna tayo. Pero mataba pa rin. So ayan, mayroon tayo ditong spicy Spanish style bangus. Tingnan nyo po mga kasudyo. Grabe ang tataba po. Tsaka mayroon tayong bahaw dito. Mayroon niya akong coke, pamaris. Yan. Shout out po tayo mamaya mga kasudyo. Tsaka since papalapit na Pasko, mamigay tayo sa mga subscribers natin ng GCash. So please share this video mga kasudyo. At please update kayo dito sa page ba. So abang-abang lang po. Maraming salamat. Bago tayo mag-start kumain, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Tara, mga kanta nyo. Asam taon na ni. Dire ay, kanya. Wow. Oops. Hapit good guys. Grabe, ang tabaw. Tikman natin. Ang sarap. Walang butlo ba? Mata na rin ah. Mata na nakuha ah. Spicy talaga.
Bugnaw kayo. Bukog oh. Ikaw nag-apil. Sa lastig bahaw. Hmm. Crispy mo na. Tambok. Gì? Luôn nhất. Dìm xin mình quay cuộc đấy. Làm bu cây mà.
Sa normal na kain ito, isang piraso lang, 2 piraso. Solve ka na dito. Kasi mataba siya ba? Saka malaman. Saka walang tapon. Solve na ako mga studio. Busog na. Panalo. Iyan, shoutout tayo mga studio. At na gustong tumikim sa luto namin, mayroon pa kaming benta sa Shopee po. Ito po, special chicharon. So ayan, ilagay ko dito sa link po. Maraming salamat sa lahat ng bumili mga ka-studio. At saka shoutout din po kay Ma'am Angel Llanos. Shoutout kay Ma'am Sally Villacampa. Shoutout Ma'am Cheng at sa mga anak niya, sina Amara at Allen. Shoutout din kay Kevin Paulo Bacalia. Shoutout naman kay Gersalia family, kay Eliza, Camille, Ruby, Ilma, Rian at Clay. So ayan, maraming salamat po sa panood sa episode na to. Kita-kits sa mga susunod po. God bless, bye-bye.